Mga kapatid, magandang araw po. Ang gabi di pala. Bago lang tayo natapos at schedule natin si Ate Christy mag-share siya sa kanyang kapangyarihan. And yung kapangyarihan niya ay pagkamanggagamot, and then wala kang anting-anting te. Wala. Pero purely manggagamot lang. Yung sa palagay ko, Father, kasi after nung baptism of Holy Spirit sa charismatic, doon ako nag-start ng manggamot. But, yung elementary ako, mga minor lang, yung mga lagnat ng mga classmate ko. Pinagaling mo? Oo, opo, pinagaling ko. Pero hindi ako convincing that time. Kasi hindi ako convinced na talagang ako bang nagpagaling. Parang ganun. Pero after nung... Pero yung yung lulo mo ay manggagamot, di ba? Yung lulo sa lulo mo? Opo. Yung great grandfather ko, tatay ng lola ko. Siya yung manggagamot. So ano yung mga magamot niya? Maalala mo ba? Ang sabi sa akin ng mga auntie ko na kahit anong kasing sakit daw, Father, nagamot niya. Kasi may ibibigay siyang mga habak. Hindi ko rin sure kung nagagawa ba siya ng habak. Pero ikaw sa paggamot mo hindi habak ang ginagamit mo. Hindi. Kasi nung nabasa ko yung librito, sabi ni Mama Milia, alam mo ba yung mga librito na nabasa mo? Yung isa librito ng pagka-magician, yung isa librito ng pagka-albularyo, yung isa librito ng sa magiging power mo, at yung isa para gumawa ng mga habak o mga anting-anting. Pero ilang librito ang nakabisado? Yung 4 po. Nabasa ko lang. Nabasa mo. Pero ang nagamit mo? Yung lang po, yung 3 lang. Yung magic? Yung magic, tapos at yung paggamot, at saka yung sa Father. Pero yung paggawa ng mga habak, mga anting-anting, hindi ko po ginamit. Hindi mo ginamit? Hindi. Kasi, kumbaga, nakatanim na po sa utak at puso ko yung palaging sinasabi ni Lola na wag mong gagamitin yan. Kasi, alam mo, masama. Si Lulu mo na magician, marami siyang amulets, mga habak? Siguro, hindi na rin maaalala ng mga auntie ko, Father. Time. Kasi focus sila sa magic ni Lolo. So, ang focus ni Lolo mo ay magic. Opo. Pero yung yung mga... Yung grandfather mo, siya yung manggamot. Siya po yung manggagamot. Pero ano ba yung marami ka na bang nagamot? Marami na po, Father. Mostly na ko yung paging albularyo ko dun sa ibang bansa. Kasi pag nakita ko yung isang tao sa mata, mafe-feel ko agad kung anong sakit niya. Mafe-feel mo? Opo, mafe-feel ko. Tapos sasabihin ko na lang sa kanya, may nararamdaman ka, yung kidney mo. Kasi mafe-feel ko yung kung saan part ng katawan ko, dun din yung na-feel nilang sakit. So kung magpa-check up sa doktor? Tapos inaano ko lang, sasabihin kung pwede ko bang mahawakan yung kamay mo. Pag once na mahawakan ko yung kamay, doon ko kung na ba kung ilang percentage na bala yung natira, kumbaga sa kidney. Anong percentage? Opo, kung gaano nakalala. Opo. Maraming beses nang may nasib akong tao, Father. Mahulaan mo din? Mahulaan ko po. Kasi ma-feel ko yung anong mararamdaman nila. Yung ilang beses na kasama ko sa train. So, titingnan mo lang yung tao? Opo. Doon sa mata. Doon sa mata ko. Pag tingin ko sa mata ng isang tao, doon ko yung psychic ko, diretso agad tapos mag-feel ko yung anong nararamdaman niya. Yung first na incidente nung kasama ko sa LRT, tapos nung nakita ko yung mata niya. Yung kasama mo sa LRT? Naging nakasama ko siya sa LRT. Pero hindi ko siya kasabayan ko lang Opo, sa LRT. Ano nangyari? Nung nakita ko yung mata niya, doon ko na-feel na ilang hours na lang yung natira niya pag hindi. Kasi yung appendix. Sabog na. Sa sabog na. Puputok na. Opo. Tapos nung hinawakan ko yung niya, sabi ko. Babae ito?
babae po, Mga ilang Indonesian. taon? Indonesian. Opo, nung sinabi ko sa kanya na maghingi tayo ng ano, tapos nang hingi kami ng ano sa staff doon sa train na kailangan niyang dala agad sa ospital. Kasi yung ano, nag-uumpisa na siyang magpawis, tapos nag-uumpisa Sumakit yung nilipit yung sakit ng sakit. nag-start na bloated na yung ano niya. So, nilapitan mo. Nung nag-start na yung feel niyang sakit, nahawakan ko na yung kamay niya. Kasi nung nakita ko yung mata niya, na feel ko yung ano ko, yung Kidney mo. appendix ko. So, sabi ko, there's something in you. I feel that you have pain here, this side, and then your tummy become bloated. Tama lang siya ng tamo. Tapos nakikita ko yung ano niya. We need to rush in the hospital. Yun ang Kasi sinabi. mo. Then, tinakbo namin. Yung sabi ng doktor, kung hindi ka nadala agad. Dahil puputok yung ano. Puputok na yung ano niya. Puputok yung. Yung appendix niya po. Grabe, no? Opo. Tapos, ilang beses ko pang na ano yung mga, kasi nagpipiti ako, Father. Tuwing nahawakan ko yung mga pasyente, Nag-PT ka. Opo. Physical therapist. physical therapist po, yung nerves and veins po ang inaano ko. Tapos mahawakan ko sila, sasabihin nila na there's a big force that comes out in my body. Yun ang palaging sinasabi nila, ma-Pilipina man, ma-Chinese, So, may lumabas sa katawan mo? Hindi, sa katawan nila, yun ang sinasabi nila. Kahit yung mga Pilipina, ano ko lang, mapiti ko lang, isang stroke lang ng kamay ko, Father. Parang ginaganon ko lang. So, gagaan yung ano nila? Oo, opo. Pakiramdam? Opo. Tapos yung ano, Father, yung mga may nabarang, Kaya mo yun pagalingin? opo, napagaling ko. Ilang beses nang may nabarang, tapos yung may nagayuma, na ano ko na din po, ilang beses na rin. Ang ginagawa ko lang dun sa ginagayuma, sasabihin ko dun sa biktima na mag-send ka ng picture dun sa lalaking ng gayuma sa'yo. Tapos, yung picture niya, yung dalawang cellphone ko, itabi ko lang yun. Hahayaan ko lang dyan sa bed. Tapos, nagtatrabaho na ako. Yung So, utak ko lang ang nag-ano, wala naman ako. Pero, pag nag-ano, Father, kasi naging ano ako sa charismatic, member ako sa na healing ministry. Tapos yung active sa ka dun. opo, yun ang akala ko na yung panggamot ko galing sa Sa Espiritu Diyos. Santo. Opo. Kasi hindi ako nagagamot kung hindi ako makapag-grocery, pag hindi ako napagsimba. Yun ang kaya nga na ano ko sa isip ko na hindi masama yung ginagawa ko. Na-convince ka. Opo. Na ito Yung ay convince sa na convince Panginoon. ako. Itong healing ko. Opo. Yun ang na ano ko. Ano yung gagamitin mo sa pag, may example, may sakit, and then lalapit sa'yo for healing? Ano ginagawa mo? Ano lang, Father, maghingi lang ako ng holy water dun sa simbahan. Holy water din, ha? Opo, yun ang Gagamitin mo. ginagamit kong, tapos inaano ko, mag-sign of the cross muna ako, tapos magdadasal ako ng 3 Our Father, 3 Hail Mary, 3 Glory be, bago ko anuhin yung tao. Tapos, i-rub ko lang yung holy water kung saan part yung gusto niyang ipahilot, yung ganun. Tapos yung sa ano naman, yung sa gayuma naman, yung picture lang ng gayuma at yung biktima. Itabi ko lang yung dalawang cellphone. Tapos sahayaan ko lang yun siya. Yung dalawang cellphone? Yung dalawang cellphone lang, inaano ko tapos Sino yung isang cellphone? yung dalawa, kasi yung picture nung isa, yung ng gayuma, at tapos picture Sa Facebook? sa Facebook, sa Messenger lang po. Pinadaan ko lang sa Messenger. So, anong Yun lang. prayer mo? May prayer ka doon? Wala, Father. Basta ko na lang, ano, tapos yung, May mag-guide sa'yo? yung utak ko, siya yung mag-ano na, wala kang konsensya, iwanan mo itong babaeng to, alam mo, yung parang yung konsensya ko yung, Sa isipan ng lalaki. opo, pero yung utak ko ang nag-ano, na umaandar. Yun lang yung palagi kong Ano nangyari? sinasabi. Tapos, After sa ritual mo? After nung ritual, pagka next day, tatawag yung biktima, sis, yung picture niya,
unti-unting nagpa-blurred. Tapos sabi ko, hayaan mo, anuhin ko yan ng 3 beses. Bali 3 days, after 3 days. Nag-ritual Makikita ka. mo yung ano, basta wag mo lang anuhin ha, ay ko yung may ginagawa kang iba kung baka i-edit mo yung picture para maniwala ako sa iyo. Hayaan mo lang yung picture. Tapos next day hanggang pangatlo, hanggang wala na yung ano ng picture ng lalaki. Pag after 3 days father, bali 4 days na, pag nagkita sila, parang hindi na siya kilala ng lalaki. Yung ganun. So, tumalab yung ritual mo sa gayuma. Opo. Pero yun lang ang ginagawa ko, Father. Wala naman akong sinasabi. Basta ang utak Pero- na lang. Pero madama mo yung mga spirits na may Opo. susama sa'yo. Ang naano ko, kasi pag may ginagawa akong ganyan na pag nabasa ko yung message niya, sis, tulungan mo ako. Hindi ko alam kung bakit anong ginagawa ng lalaking to. Tingnan mo yung mukha niya. Mananaginip ako niyan, Father, na naginip ako na magandang babae, tapos sasabihin niya, oh, anuhin mo, siya yung magtuturo sa akin na anong gagawin ko. Mag-guide sa'yo. Siya yung mag-guide. So, therefore, yung mga albularyo may guide talaga. Ay, hindi ko rin alam yung Father. Yung guide mo, di ba? Yung guide ko, yung magandang babae ko. Si Brother Gabriel may 5 guide. Sa akin marami. Sa'yo, Iba kasi yung ano ko, Father, pag iba't ibang espiritu. Opo, may lalaki. May magturo sa'yo. Opo. Ito yung gawin. Opo. Kasi yung ano, halimbawa yung sa kulam, iba yung sa kulam, iba naman yung sa barang. Iba na yung espiritu. Opo, na mag-guide sa'yo. ibang espiritu So, din yung... makikita mo ba sila, yung forma nila? ang ano ko kasi, Father, opinion. So, ito yung- Makikita ko sila. Ito yung mga abiyan mo. Di ba? Siguro, sila yung ano kasi, sila yung Sila palagi magpakita. mag-communicate sa akin eh. So, mag-communicate katulad din ni Gabriel, no? Opo. And then, magturo sa'yo ano yung dapat ang gawin. Opo. Kasi halimbawa, kung kinulam siya, tapos yung lumalabas sa kanya, yung isang nakulam, yung lumalabas sa kanya, yung mga blade, at saka yung mga bubog. Ang sinabi nung isang abyan ko, lalaki, sabi niya, magkuha ka ng holy water, tapos Siya pa nagturo sa'yo. opo. Kaya nga, ako, parang Na-convince convinced ka. at Nasa Diyos confident ito. ako na Sa Diyos ito. galing ito sa Diyos. Kasi siya Ginagamit ang holy water. Opo, magkuha ka ng holy water, tapos magkuha ka ng bulaklak doon sa Blessed Virgin Mary. Yung offer ng bulaklak. Opo, yun ang gagawin kong tapos ipatong mo sa cellphone, in between sa dalawang cellphone. Kasi tatanungin ko yung biktima kung sino ang suspect niya. Kung ma-point out niya yung suspect, madali lang yun. Pero pag hindi niya alam, yung psyche ko na ang magtuturo. Tapos yung isang beses, yung isang Indonesian, kinulam. Yung kapwa Indonesian din niya. Pero ang suspect niya, yung Ethiopian. Pero sabi ko, hindi, wala akong na-feel sa Ethiopian eh. Tapos nung kinabukasan, day off namin, sabi ko, samahan mo ako kung saan yung area ng mga Indonesian, ako nang mag-guide sa'yo. Tapos nung pumupunta na kami dun sa area ng mga Indonesian, kung saan magtatagpo lahat ng mga Indonesian, doon ko iniisa-isa kong titingnan yun. Sabi ko sa kanya, pag may nakita kang parang na kumakati yung katawan, siya yung suspect. Sabi ko gano'n sa kanya. Tapos, So, yun po ay ng mga abiyan mo. opo. Kasi yung yung ma-figure out ko yung mga Spirit. mukha. Spirit. Magsasabi yung babae, yung magandang babae magsasabi na, hindi yan, dito ka, ka pa, lingon ka pa. Tapos yung lalaki, dyan, pag lumingon yan, tingnan mo sa mata. Di hinihintay kong lumingon. Pag lingon, Pag lingon niya, doon na, nakita ko yung mata niya, doon na siya hanggang parang yung parang napaso ng mantika yung mga balat ng Father.
ilang minutes lang yun. Bigla siya nangangati tapos namumula. Yun sabi ko, siya yung nag-ano sa'yo, nagkulang sa'yo. Ibalik natin. Yun lang, ang ginagawa ko, ibalik natin. Ibalik natin sa kanya. Opo. Ang kulang. Kung anong ginagawa, ibalik natin. Yun lang ang ginagawa ko, Father. Anong nangyari? Ayun, yung ano niya, yung balat ng nagkulang. Dahan-dahang namumula, kati ng kati, tapos yung parang napasok siya ng mantika, yung parang bulutong tubig, yung parang gano'n na. So, Ano yung lumapit sa'yo, na ano na siya? na dahan-dahan gumaling. dahan-dahan Pero yung nagkulang, nasuspect ninyo na nagkulang, siya yung nag-ano, kasi yun ang pero ginagawa hindi niya. lumapit sa'yo. Hindi, malayo lang kami. Sabi ko, dyan ka lang, huwag kang magpakita. Kasi So, pinabalik mo yung kulang? Opo, parang Yeah. binalik ko lang sa kanya yung true, may eyes lang po. So, high rank yung mga spirito mo. Totoo namang high rank, 20 high ranks yung 20 high rank. sumapi ni ate, no? At convinced siya na itong mga spirit guides niya ay Opo, sila yung Diyos. mag-uutos sa akin, Father, na magkuha ka ng bulaklak, kung saan, kung yung may natagat ng aso, sabi niya, anuhan mo, magkuha ka ng bulaklak doon kay... Sila pa magtuturo sa akin, Father, magkuha ka ng bulaklak doon kay St. Agustin, San Roque. Ayun, tapos kukuha ko ng bulaklak, yun lang, ano ko So, lang, kakainin ko, tapos Kakainin mo? yung bulaklak, kakainin ko yung bulaklak, tapos Then, itut ko. yun po ang sinasabi nila. Opo. Sila yung Sila yung mag-guide. guide anong Opo. dapat mong gawin. Opo. And then maging effective naman. Opo. Pero wala naman akong ibang, yung Our Father lang, Hail Mary. Kaya, Kasi imagine ha, Our Father at Hail Mary lang ginagamit ni ate. Pati na nga holy water. Opo, holy water. Oo. Tapos yung isang beses, yung huli kong natulungan, yung sumuka siya ng yung scorpion at saka yung... Buhay na scorpion. Opo. Tanga. Tanga. Saka yung uhipan. Yun. Ang inaano ko, pinainom ko siya ng yung babae. Kasi hindi ko parang ako that time, Father, parang nawala yung ko sa psychic. Nasa isip ko lang, pinainom ko lang siya ng holy water, yun lang. Sumuka siya na Di ba kung malalaman mo na isang tao at albularyo, malalaman mo? Opo, malalaman mo din ko. na magkukulam siya? Opo. Kasi Paano mo malalaman na magkukulam siya? ang ko po, sa spirit tingin guide ko, pag nakita ko yung mata ng isang tao, Father, doon ko malalaman. Kasi yung... Pero makakommunicate kung ka nila, di ba? Opo. Makaano sila Yung iba nga, gustong pumasok sa katawan ko para ma-recharge daw yung mga power nila. And then? Yung dati, okay lang ako nung dati. Sabi ko, sasabihin ko pa nga, may utang ka na sa akin ha. Ginaganon ko lang, parang biniro ko lang, Father, na pero yung feel ko, Father, na pumapasok yung mga abyan ng mga mangkukulam, mambabara. Magka-communicate ka nila, di ba? Malayo lang sila, Father, pero through mind lang magkausap kami. So, Pero nung nangyari dun sa Valencia, nung nanganak si Lisa, 2 albularyo yung lumapit. Kasi kinausap ko ni John doon na akong magtitingin kay Divine. Kasi pupuntahan niya si Lisa. Nagmisa doon. Ikaw yung nagmisa that time. Nasa likod kami ni nanay. Tapos, na-feel ko yung talagang may nag-aano sa likod ko. Sabi ko, albularyo to Sabi ko, ikaw talaga ha. Tapos doon ko na nalaman na yung dinala niyang pasyente, apo niya. Nung hinabol ko si Divine, hinabol niya ako, sabi niya, kanina pa ako gustong pumasok sa iyo, pero ang tigas mo, parang may barrier ka, nasa gitna ka, tapos napalibutan ka ng marami. Sabi ko, bakit? Ano pong ginawa niyang tatay? Gusto ko nga pumasok para ma-recharge ako. Kasi grabe yung power mo. Sabi niya gano'n. Sabi ko, tay, isurrender mo na yan, tay. Sinurrender na yung sa akin Surrender so mo yan. naka-communicate ka sa mga albularyo na Opo. pumunta doon. Opo. Ano sabi niya?
Sabi ko, kung hindi mo yan isurrender tayo, kung anong nakita mo sa ako mo, mas worse pa ang mangyayari sa kanya. Isurrender mo na yan tayo. Sa akin na, sinurrender ko na eh. Paano mo na surrender? Bakit ang lakas-lakas mo pa? Hindi pa ako totally na liberate. Kaya wag mong piliting pumasok. Tapos yung isang albularyo na doon sa tindahan nakaupo, sabi niya, kanina pa Kahit kita. kahit hindi kayo Hindi kami magkakilala, Father. kalapit, Opo. malayo lang. Opo. Tapos So, yung through the isa, mind, nag-communicate kayo. opo. Tapos yung isang albularyo, tumayo siya, sabi niya, hindi kita makita. Sabi ko, bakit? Pero nagtitinginan lang kami sa mata, Father. Magtitinginan lang kami sa mata. So, nag-uusap na kayo dyan. Opo. Tapos, sabi ko, kasi kasi takot din ako that time eh. Kasi, ang palagi niyo yung sinasabi, umiwas ako sa mga albularyo. Mga psychic. Opo, kasi para hindi Absorbed ma-active, ka. opo, para hindi ma-active ulit. Tapos, tumayo siya, sabi niya na, ang nasilaw daw, Sino sobrang nasilaw? liwanag, masakit daw yung mata niya, hindi daw niya ako makita. Ikaw ang Ako hindi daw niya yung- makita. hindi niya ako makita kasi sobrang liwanag daw. Sabi niya ganun. Tapos nung nagsabay silang dalawa na, sabi nila, pwede bang i-deposit namin yung power namin sa iyo? Sabi ko, ano kala niyo sa akin, bangko? Sabi ko, i-surrender niyo yan. Kasi sabi ko, tinuro ko yung nasa tindahan. Alam ko kung anong mangyayari sa iyo. I-surrender mo na yan habang maaga pa. Kasi yan Nag-surrender sila. hindi ko rin Father eh. Kasi umikot ako dun sa likod, nagtago na ako kasi ginugulo Pero ako. ngayon, hindi ka na makakommunicate. Hindi na po. Hindi ko nga Father eh. Kanina si Christy. Yung yung binigay ng auntie ko, kung open pa sana yung psyche ko, nung si auntie Doon nasa baba pa. na-open. Opo. Kasi kung ko pa yon, kung alam kong anting-anting pala yung binigay ni auntie, hindi ko yung tatanggapin. So, yun patunay na close na. Opo. So, dito, makikita natin mga kapatid, si ate, mga ninuno niya ay mga okultista, albularyo. Dito po ay nasunod sa kanya, no? So, pwede siyang makapagaling sa mga gayuma, pwede siya Barang. makagaling sa barang kulam, no? Pwede niya ipasok, ipabalik Opo, ibalik. sa mga tao na gumagawa nito. Opo. And then, may spirit guide talaga. Opo. Sila yung nagsasabi. Pero mga nag-post. ilan yung mga spirit guide mo, te? Mga 20, yung ganun. Kasi iba't iba ang kaso ng mga taong So, iba't iba din yung mga espiritu Opo. na Opo. So, akala mo mga good spirit ito? Opo. Nung una po, Father, before ako pumunta sa iyo, kaya nga, Pero sa unang pagpunta mo dito, anong naramdaman mo? yung unang pagpunta ko dito, Father, first day ko pa lang po, nakita ko na yung kung anong mangyayari sa ministry, kung anong mga demonyo na nandun sa mga tao, nawirduhan ako. Sabi ko nga sa isip ko, bakit ba ako napunta sa lugar na to? Ano ba to? Mas umiwas nga ako sa sarili kong Tapos, napunta ako dito sa sobrang dami. Bakit ganun? Nung inano ko unang nag-deliverance sa akin si Brad Leo. Pero hindi ako nag-react at that time. Pag-uwi na. Pag-uwi, ano na? Ay, suka ako ng suka. Magdamag, Father, hindi ako nakatulog. Talaga, doon na lang ako sa CR doon na lang ako, nag-upo na lang ako doon sa CR. Tapos, suka, yung suka ko, Father, hindi matapos hanggang 4 a.m. Grabe. Tapos yung nung next day, nung tinawag na yung pangalan ko, bakit ganito yung nararamdaman ko? Ang sakit ng ulo ko, parang gusto kong sumigaw, parang hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, parang gusto kong magwala, yung ganun.
Tapos hindi ako tumayo. Nung mga bandang alas 7 na yun, o 6 something yun, no, lumapit ako kay Brad Obet. Sabi ko, kasi nung tinignan ko yung mga tao, sabi ko, parang okay to. Di si Brad Obet, lahat ng mga deliverance minister, si Brad Obet ang naano ko, parang okay to eh. Kasi kinakabahan ako sa kanya. Di parang challenge ko yung sarili ko. No? Kaya lumapit ako, nung tinanong ako ni Brad Obet, anong nararamdaman mo? Sinabi ko, Brad, makakita ako, makarinig, maka-amoy, maka-communicate, ma-feel ko sila. Sabi niya, so basahin mo nga ito. Ay, inano niya sa akin yung closing of occult third eye. Isang ano lang yung nabasa ko. Confident pa akong nagbasa that time eh. Pero yung nararamdaman ko pa. Batong basa. Ano ba itong pari ba to? Wala akong idea. Sabi ko, tapusin ko lang. Nung hindi ko nga na tapos yung isang stanza, doon na ano na yung mga litra, naghahalo-halo na. Sabi ko, Brad, ang sakit ng mata ko, Brad. Sa bakit? Tapos binigyan ako ng holy water, ihilamos mo yung doon na ako napasigaw. Sobrang sakit na parang pakiramdam ko, Father, parang pinisi yung yung sili pinisa doon sa mata ko. Sobrang sakit as in. Na pasigaw ako. Tapos nung nilagan yung nilagay ni Brad Obet, yung huli kong tingin, yung huli kong yung nilagay ni Brad Obet, yung Benedictine cross sa ulo ko, doon na-slide ako sa upuan. Tapos yung nagkagulo na, tapos lumapit ka that time, na nung pag mo sa akin, sabi ko, napasigaw ako, bakit ang sakit mo, bakit ang bigat mo, ganun yung kamay. Yung kamay. So, tapos nagsisigaw, doon na ako na, bakit ako yung pag-uwi ko, ang dami kong tanong sa isip ko, bakit ako ganun? Kung talagang yung power ko galing sa Diyos, bakit ganun? Anong klaseng lugar ba to? Anong klaseng mga tao ba dito? Dami kong doubts that time, Father kasi pero hindi mo akalain mag-react ka? Hindi. Kasi yung sa ko lang talaga, Father, pinasama lang ako ni Antero. Sumasama. Opo. Para may mag-guide sa kanya dito sa Bohol. Kasi Pero ikaw yung nag-react. Tapos doon ko nalaman, kasi wala akong idea na yun palang mangyari. So, dito pakita natin, dahil wala na tayong oras, salamat Ito po ay si ate is healer, magamot niya yung mga iba't ibang mga karamdaman at meron siyang mga accompanying spirits higit sa 20. So, makonect natin sa exorcism, 20 high ranks, Opo. but 10 legions. Opo. No? So, gagamit din sila ng holy water. No? So, iba to. Di gamit. So, magro-rosaryo din siya bago Magro-rosaryo at magsisimba bago ako magsisimba, bago manggamot. Opo. Pero ang dami palang demonyo, mga kapatid. So, mag-ingat po dahil hina-highlight po natin yung healing is in the sacrament of confession, anointing, and holy communion. Yan po ang galing kay Kristo. At si Ate Christy, akala niya sa Diyos yung healing niya. Pero hindi pala. So, Ate Christy, sa sunod na mga interview natin, maraming salamat at hindi basta-basta yung kapangyarihan niya, mga kapatid. Just imagine, ipabalik niya yung kulang, yung barang sa nagpabarang. No, yung at sa On the spot, ibabalik ko yung ibabalik. No? So hindi basta-basta dahil super science ito. 20 high ranks itong demonyong pumasok sa kanya. So yan po, mag-ingat po sa mga healers at sa mga albularyo dahil si Ate Christy ang makapatunay po dahil siya po ay galing dyan. Wala nga akong kahit Father, yung agimat, lang. Yung agimat, Wala akong agimat. Post lang talaga. No? Opo. Wala akong wala master of akong deception habang. talaga yung demonyo, No? Kaya nga, Father, dami kong tanong. So, salamat at huwag kayong mag-alala dahil sa sunod ng mga araw, mga kapatid, i-share pa ni ate yung mga hindi pa niya na-share sa atin. So, ang dami niyang karanasan at iba talaga yung kapangyarihan niya. No?
So, akala niya galing sa Diyos, hindi pala. So, Fighting Maria, tatak si FD with a humble heart. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. The kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptations, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Fighting Maria, tatak si FD with a humble heart. At sana po, meron kayong natutunan sa unique na karanasan ni Ate Kriste Galindez, taga Talibon po. Talibon. So, Fighting Maria, tatak si FD with a humble heart. Yan